Meanwhile, Yung versions na ninarinate ko sa chicken. Oh my God! So, ay hinabad ko lang ng bawang. Tapos nilagyan ko na rin ng konting asin. Tapos nilagyan ko ng paminta, guys. And then, lagyan niya rin ng konting magic sarap. Tapos ibabad niyo lang po ng 2 araw o 1 araw hanggang overnight siya. Tapos kinawagan, ipiprito niyo na siya. Excuse me po. Nababasa ko. Ito na po siya. Galing yan. Guys po. Ayan. Kailangan po pag nag-ano kayo ng multi-chicken, ano siya marami. Excuse me po. Ito po siya. Kailangan po pag nag-prito kayo maraming nagkita. Kasi nga lang nawala na po ang kaubos na po yung so, prito-prito pala. Kaya kunti na lang po yung lagay namin. Pero okay lang naman po kasi apat lang naman nagpiraso yung mantika namin. What the fuck does that even mean? So, ito lang po yung gagamitin ko mantika. Naubusan kami. Mga iya, bibili kami. Okay guys, kung gusto niyo po mag-marinate sa sarili yung manok ay ibabad nyo lang po sa paminta, tapos sa bawang, tapos asin at saka kunting magic sarap. Tapos babad nyo lang po ng ng 24 hours, tapos kung mag-pritoin nyo na siya. So, tapos kung gusto niyo naman ay ibabad, na siya, guys, umabot kayo ng naliyan yung pagbabad. Crispy fry. Crispy fry. Pero ako, gawad ko muna siya sa sibuyas. What the fuck does that even mean? Paminta, tapos sa bawang pala. Tapos, ibubutoy mo na siya. Ibababad mo na siya. Tapos ngayon, ganyan na guys. Yan po yung lunch namin na asawa. Tapos yung kanin namin, luto na pala. Yung kanin namin. Kasi Paano masabi? daming mga rest of guys, ang daming mga dito mga rice cooker. Ayan, higit ko na guys. Oh my God! Isang minuto na lang. Wow! Ready na yung lunch namin. Naghabi ko. Okay na yan? Okay na. Oh my God! Wow! 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 2 hours later. Tagalin natin yung buto guys. Kasi ayaw namin yung buto. Ayaw ni Rinyal na mabuto. Salad, century salad, and with fried chicken na binabad ko. Bukas magluluto naman ako na nahulog pa. Bukas magluluto naman ako ng siguro gulay din. Gulay din siguro lulutuin ko bukas. Tatapon natin yung buto. Ayan. So, sa loob din natin. Tapos lalagyan po natin ng paminta at saka asin. Para may lasa naman. Ito, sibuyas naman ay dito natin. Pero tatanggalin natin yung skin niya. Tapos, hiwain ko. Tapos lalagay ko din doon
Para masarap siya. Pag may sibuyas guys, masarap to. Yung salad. Yan. Tanggalin ko nga yung balat niya, tapos iiwain ko. Tapos hugasan ko na rin kasi may ano siya eh. So, may itim-itim siya. Kaya hugasan din natin. Yan. O, wala na guys. Tapos, yung kutsilyo din, isa-size lang natin. Tapos ito. Yan. Yan. Tapos, iwain na natin. Maliliit lang. Maliliit lang siya. Yan. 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 Tapos, gagawin natin. Yan. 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 Tapos, gagawin natin. Para pino siya. Para makain natin lahat ng sibuyas. Guys, habang naghihiwa po ako ng sibuyas guys, napapaluwa ako. Bakit kaya? Smart learning for all. Topic: human tears. Huh? Why do onions make you cry? Cause they cannot crack a joke. Ha ha ha. No. Huh? Onions consist of amino acid sulfoxides. When we cut an onion, millions of onion cells rupture, releasing the amino acid sulfoxides along with some special enzyme. These special enzymes react with amino acid sulfoxides to form a chemical called syn-propanethiol S-oxide. This chemical is volatile. That is, it easily evaporates at normal temperature, forming a gas. When this gas reaches our eyes, it reacts with the substance that keeps our eyes lubricated and forms mild sulfuric acid. What? An acid in my eyes? Absolutely. This sulfuric acid gives us a burning sensation. Now, in order to wash off this acid, our lacrimal glands produce a disinfecting liquid. But when our eyes cannot hold any extra amount of disinfecting liquid, it starts to fall down, making us cry. For more educational videos, please visit www.smartlearningforall.com. Also, don't forget to subscribe to our YouTube channel. Tapos, lagyan natin ng, tapos ko gagayapin. Ihaluin natin. Tapos, lagyan natin ng salt. Pepper. Papaluan na naman ako guys. Tama na kaya ito? Gawin na muna natin kung tama na ito. Wow, sarap. Salad, century salad, cucumber, and tomato. And then put little bit salt and pepper. And you can mix it. We mix it. We add the salt and pepper. Gago! Kukuha tayo ng salt and pepper. Lahat din natin. Dapat din natin sayang ang mga gulay. Good for the health. Ang gulay. Pampahaba ng buhay. Mga nila, pag kumain ka ng gulay, pampahaba. Masustansya pa. Gulay ba to? Vegetable siya, di ba? Oh, vegetable. No, God! No, God, please, no! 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 Ayan na, guys. Tapos, haluin natin. Haluin natin. Oh, sarap, guys. Tignan nyo, guys. Oh, sarap. Century, and then onion, and then tomato, and then cucumber. Oh. Check natin, guys. Check natin. Yung... Oh.